what's up mga Meg? Welcome back to our channel. If you are new here, please click the subscribe button and hit the notification bell. Ding ding ding! So for today's video, ipakita muna namin ang video clips namin kagabi na kumakain kami ng Jollibee. Grabe guys, after 8 months. Ngayon lang ulit ako nakapasok ng Jollibee dahil sa pandemic. So grabe, ang saya talaga naming dalawa ni Chin. Order kami na Ano sa'yo? Burger steak, spaghetti, and cook float. Okay. And kay Chin naman ay Burger steak. burger steak and cook float. Okay. Sa'yo Mama na Tintin? Ayoko. Okay, so guys, no, nandito na kami. Nakalabas na yung mga baby namin. Thank you, Lord. Burger steak. So burger steak na lang daw din kang Mami Tintin. So guys, Nandito si Chin. Yes, kami. So tingnan niyo si Tito Ining guys. So may magpa-shout out dito. Siya guys, shout out siya guys. Kuya. Hey, lazak sa mek. Karungabi. Kalakit mo. Lazak sa namek. So terno, may karoon guys sa ang sapatos. basta ang headband sa... Ipakita ang sapatos. Nasa shoes. Wow. So nag-aantay muna kami ng aming order. Kasi 24 pa kami. Dami! Dami! Dalo! So si Mami Tintin ay nasa kilid lang namin. Ayaw niya si Mama. Si Mama sa camera kasi baka hindi siya magkasya. Na. Ito na usog-usog. Kita niyo yun? Gusto ko yun. Tama. Yes. Shout out sa Mitch. Shout out kay Kuya. Wow! Ano ito ha? Mine is Coke Float. So Nitz, try mo order Nitz. Hi, meat! Try mong order meat. Lugaw. Lugaw din no. Price na rin kulang ano eh. Price na lang. Uy! Ang price sir sa order nyo. Okay, follow ang kulang sir. Thank you, Kuya. Nag-serve na mo, guys. Thank you, kaayo. Ano ito? Hey! Si Kuya Sander. Shout out, Kuya Sander. Mani! Sorry kung medyo madilim guys kasi wala kasing ring light dito. Sa mga Meg, magpaparepair sana sila Ma'am Shetlin at Tito Ining kanina ng laptop. Pero sad to say, hindi na talaga maaayos. Kasi kailangan na ng BIOS password yung laptop namin. Sobrang sayang talaga, binigay pa man yun ng isang supporter ko. Kaya nag-chat na sila ni Ma'am Shetlin kung anong nangyari. Hey, yazap sa Meg! Hey, yazap sa Meg! So, that's it, do. So, that's
sido. May abo. Kuha mani. Ano lagi na lagi? Sorry guys, so ningaw kong vlog na to. Kasi wala kaming masabi iba dito. So guys, ngayon ay busog na kami. Kasi pag ako na yung bumanat, siguradong halakhak. Boom! So guys, ang ganda ng camera guys. Wala na akong sis. Ay, nandun pala. Ay, tirahan niyo ako. Ay, salita niyo. Matagtiki. Ay. So guys, hindi ito sis ha. Matagtiki Bro lang. to bro. Hala, taas. Taas. So guys, uuwi muna agad kami kasi may tatawag na isa sa mga supporters ko. Shoutout sa iyo dyan, Sir Gilbert from Dubai. Uli na ta. Uli na ta. Ay, taba! Uli na ta. Ayun, taba! Uli na ta. Dili. Dili. Uli na ta. So, ang ganap natin today, pumunta kanina ng bayan sila Tito Ining at Ma'am Shitin para kunin ang pinapadalang pera ni Sir Gilbert Magura. So, nasa Dubai siya ngayon mga meg nagtatrabaho. So, panoorin muna natin short video clip nila kanina mga meg. Hindi na naman ako nakasama kanina kasi bawal lumabas by Kim Chu. So, let's watch this! So ngayon guys ay nandito na kami ni Ma'am Shitin sa pinamungahan kasi kukunin na namin yung pinadala ni Sir Gilbert Magura. Magura. Lagay namin dito yung YouTube channel niya. Please subscribe to his channel. channel ito her naman no. Dapat nagpraktisan ganiha ito. So guys, Namin ang pinapadala niya na sabi niya kami na bahala kung ano gagawin namin pero ibibili namin ng bigas at mga grocery para ibibigay sa mga kapitbahay. sa paayuda namin na Ayuda. mission. So kami na lang muna na vlog take over kasi sa Teenage. Nag-intro lang siya. Kita nyo. Kasi hindi siya pwede sumama kasi bata siya. Kami lang muna yung bibili ng mga groceries at bigas. So thank you so much Sir Gilbert sa iyong binigay sa iyong pag-sponsor. Dito na kami sa Evluilia. So Ma'am Shitin, pasay ka na. So ngayon guys, nag-fill up na si Ma'am Shitin kasi kunin mo yung pera. Later. So guys, nakuha na namin yung pera na pinadala ni Sir Gilbert Magura. So kasama ko pa din ngayon si Ma'am Shitin ha. Tara na, saan tayo pumunta man? Bili tayo sa grocery ng mga dilata guys para ayuda pa rin. Kasi mamayang hapon pa kami bibili ng Bigas, isasama pa din namin kayo. Kasama na sa Teenage nun kasi malapit lang yun sa amin eh. Hindi na tayo ng mga sardinas, bahala may copyright. So ito yung mga sardinas guys. So kukuha na tayo dito. Gusto ka na. One eternity later. So mga meg, ang pinapadala niyang pera kay 10,000 pesos. Grabe, napaka-generous at napakabait niya po talaga. Nagkausap kami kagabi sa cellphone at halata talaga na napakabait niyang tao. Biyag lang yun mo, sir, no? So sabi niya sa amin kagabi, kami na daw bahala kung anong gagawin namin sa pera. Pero napag-isipan namin na ibili na lang ng mga bigas at groceries para idagdag sa mga stocks namin dito. Na yung mga ipapangbigay namin sa mga kapitbahay namin. Lalo na sa mga walang-wala talaga dito sa amin. So insert clip muna no pagbili namin kanina ng bigas. So pupunta na kami guys, bibili na kami ng bigas. Thank you so much Sir Gilbert sa imong pag-sponsor. Subscribe naman sa yung channel guys, no? Muna yung channel. So let's go na. Let's go with sa itawad sila ko ang mas. Sige na. Guys, nakabili na kami ng 3 sakong bigas, no? Yung isa doon kay Brad Chen Joyce. Johnny! So sa amin ay 2 kabuok. Johnny Kim! Salamat yo. Salamat boss. Salamat ma'am. Later. So ito na po yung nabili namin ng mga bigas, mga meg. At nandito naman yung mga groceries at may dilata at mga noodles
dyan. So siguro pwede na ito ipamigay ng mga unti-unti, no? Tapos pag may mag-sponsor pa ng iba, so sa next naman sila. So sobrang maraming salamat po talaga, Sir Gilbert Magura. Mabuhay po kayo, pati yung mga katulad mo na napakabait at matulungin. So mga meg, may YouTube channel nga po pala siya. Ito yung channel niya. Sana magkaroon po din kayo ng marami pang subscriber dahil deserve mo po yan. Mga meg, please subscribe to his channel. So sa mga kapitbahay ko po dyan na mabibigyan namin, sana po ay matutuwa kayo dito. Pasensya na po kung yan lang po muna yung makakaya namin sa ngayon. God bless pa rin po sa ating lahat. So that's it for today's vlog, mga meg. So please don't forget to like and subscribe. Nabi! So ulitin ko po, please subscribe sa channel ni Sir Gilbert. And I thank you.